Hi guys! So, ngayong araw ituturuan ko kayo kung paano ma-search yung videos mo sa YouTube. Kasi yung iba, hindi ma-search yung videos nila, lalo na pag mga bagong nag-YouTube, mga small YouTuber, ay pag nag-upload sila ay hindi nila mahanap yung videos nila. Kahit na dun sa mga matagal na rin ay nahirapan din silang maghanap ng videos nila. Kaya tuturuan ko kayo kung paano mahanap yung videos mo sa YouTube. Isang trick lang yan. Mag-example tayo ng isa. I-search ko yung video ko sa YouTube. Gayahin mo lang yung gagawin ko para mahanap nyo yung video nyo sa YouTube. I-search natin. Mag-sample tayo ng isa, yung video ko na how to turn your YouTube into dark mode. Yun yung title ng video ko. Search natin. Manood lang kayo guys para malaman nyo kung paano gawin. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Yun, sinearch na natin. Hanapin natin yung video ko. Wala talaga. Hindi ko talaga mahanap yung video ko. So, ang gagawin ko naman ay lalagyan ko lang ng pangalan ng channel ko dun sa dulo ng sinearch ko. Yan. Lalagyan natin ng Jujaju TV. Yan yung pangalan ng YouTube channel ko. Yan. Yan, hanap agad. Turn your YouTube into dark mode. Ang ginagamit ko palang account ngayon ay account ng asawa ko. Hindi yun nakasubscribe sa channel ko para hindi talaga mahanap agad yung video ko. Ang gagawin nyo guys, pag mag-upload kayo ng video, pag maglagay kayo ng title, ilagay mo dun sa dulo yung pangalan ng channel mo. Yan, nag-try ako ulit ng isang video ko, sinearch ko. Yan, hindi pa rin mahanap. Wala talaga, hindi yan mahanap. Ang gagawin ko, lalagyan ko ng Jujaju TV sa dulo, pangalan ng account ko, para ma-search natin. Yan, lumabas agad. Yan lang yung tricks guys para ma-search nyo yung video nyo sa YouTube, para hindi kayo mahirapan, lalo na pag pinapahanap din sa kaibigan nyo, pinapapanood nyo yung video nyo. Yun lang yung gawin nyo. Pag maggawa kayo ng video title, ilagay mo yung pangalan ng YouTube mo dun sa dulo para mabilis ma-search. Yan yung trick lang guys. Isang trick lang yan para ma-search mo agad yung videos mo. So, yun lang guys. Yung sana wag mong kalimutan mag-subscribe, mag-comment kung gusto mo, tapos i-like yung video na to, tapos ring yung notification bell para madami yung makaalam kung paano ma-search agad yung YouTube video mo sa YouTube. So guys, thank you for watching. Bye bye.